Ako si Bobby Kitain at ako po isang abogado slash missionary. Pagiging dekampanilyang abogado, high-paying job, at komportableng buhay. Kaya mo ba talagang ipagpalit ito para maging isang misyonaryo? Galing si Bobby sa isang masaya at buong pamilya sa Davao City. Abogado ang kanyang ama, habang ang kanyang ina naman ay isang government employee. Mataas ang pangarap nila para kay Bobby. Maging isang abogado o maging isang sikat na basketball player. I had a very blessed childhood. And so growing up, at talagang yung tatay ko, ang pangarap niya sa akin maging sikat na basketballista sa PBA. At noong mga panahon na yon, dahil ako naman ay na-in love na rin sa basketball, yung pangarap ng tatay ko, ginawang pangarap ko na rin. It became my dream as well, na one day I will be able to play in the PBA. Ang tatay ko ay isang avid basketball fan. In fact, ipinangalan niya ako mula sa isang sikat, tanyag na basketballista noong mga panahon niya, si Robert Jaworski. Nakapasok si Bobby sa UP Diliman sa course na Political Science para sa pre-law. Nag-tryout agad siya sa basketball team na UP Fighting Maroons. Isa siya sa pinakabatang natanggap sa team. Akala ni Bobby, matutupad na ang pangarap nila ng mga magulang niya. I was going in for a layup. Maganda yung take-off ko. Kaso ang sama nung pagbagsak ko. When I landed, I broke my ankle and it was torn ligaments all over. I nearly blacked out, no? Halos himatayin ako sa sakit. At dinala ako sa infirmary. And then nagulat na lang ako the next day, ilalagay na sa cast yung paa ko. Naalala ko pa, I was on crutches. I went up to my coach and I said, "Coach, makakalaro pa kaya ako sa UAAP?" And he said to me, "Bob, we're not sure, but baka hindi this year." I was only 17 years old. Nung panahon na yon, ang mundo ko basketball eh. Parang nagunaw yung mundo ko. Ito yung first experience ko of failure. At nung nangyari sa akin yon, hindi ko alam how to handle it. Hindi naman kasi tinuturo sa eskwelahan yung how to handle failure eh. Dahil sa frustration, nawalan ng gana si Bobby sa buhay. Unti-unting napabayaan ang sarili niya at kinalimutan na rin niya ang kanyang mga pangarap. Nalulung ako sa bisyo. Halos gabi-gabi, araw-araw, umiinom ako. I got involved in promiscuous sex mga panahon na yon. Na-involved din ako sa some kind of violence in campus. At the end of the day, ang sinisi ko ang Diyos. Nagtanong ako, sabi ko, "Lord, binigyan mo ako ng ganitong talento. Bakit mong hinayaang mawala sa akin?" The problem was, I couldn't get any answers. Alam ko lang galit ako. And at that time, I was a very angry man. Dahil gusto ni Bobby na ma-excuse sa ROTC noon, napapayag siya ng isang kaibigan na sumama sa isang retreat. Makakahanap ako ng makakahanap ako ng bagong girlfriend kasi ibang schools darating. Pagdating ko sa retreat, yun nga, nagulat ako, puro pala kami lalaki. Sabi ko, gusto ko nang umuwi. But for some reason, I stayed. I remember the night of the retreat, the speaker said something I'll never forget. He said, "Maybe you've tried many things in your life, but you have not found fulfillment in any of them. Why don't you try God?" And suddenly, I just felt a very warm embrace. All I knew was that I felt so loved that night. And then I heard a very clear voice, "Bobby, I loved you before. I love you today. And there is nothing that you will ever do that will ever change my love for you." And that's when the tears started to fall. I started to cry because I knew God was calling me home. Ang retreat na yon ang bumago sa buhay ni Bobby. Sumali siya sa Christ's Youth in Action o CYA. Naging seminarista hanggang makapasok sa UP College of Law. Natupad ni Bobby ang pangarap niyang maging abogado. Nakilala din niya ang babaeng mapapangasawa niya na si Jeng.
I was a young lawyer, again with a wonderful career ahead of me. And then I proposed marriage to her even before the bar results came out. And by God's grace, true enough, I passed the bar exams in May. And then on November, we got married. Nagsimula ng pamilya si Bobby at Jeng. Teacher si Jeng sa isang prestigious school, habang natanggap si Bobby sa Office of the Ombudsman. Pakiramdam ni Bobby, guided siya ng Diyos. Pero kahit madami ang achievements niya, pakiramdam niya, may kulang pa rin. Naramdaman ko na naman ngayon yung tawag ng Diyos na maging maglaan ng mas maraming oras sa pagiging misyonero, sa pagsilbi sa ibang tao. I had a young family. Sabi ko, Lord, pag nag-resign ako sa trabaho ko na to at maging misyonero, saan ako kukuha ng papakain sa mga anak ko?